Hello peeps! Happy Friday! Hapon na. 3:04 na ng hapon. Kakatapos ko lang maligo. Nagbihis ako and gutom ako, guys. Nag-lunch na ako kanina. Kaya lang maaga ako nag-lunch kasi sobrang aga ko nagising na naman. Nagutom ako and wala akong nabitan na pagkain dun sa pantry. I feel like eating a pie. Yung pie na malapit sa post office. Malapit lang yun dito. I know, Baba. Me too, Bob. I'm hungry too. As in, wala pa talaga akong ayos. Nag-skincare lang talaga ako. Hindi pa nga ako naka-sunscreen eh. Hindi ko pa inayos yung ano ko. Salamin ko. Si Dan kasi naggamit nitong car last. He drove this car on Wednesday. Ang buti na lang din drive niya kasi wala na pala akong petrol. Kaya nagutom ako. Inisip ko maghihintay kaya ako ng dinner. Kaya lang yung dinner namin nakabook kami 6 pa ng gabi. Or 6 or 7. 6 or 7 ba? Parang 7. So sabi ko alam magutom ako. And yung gusto kong kainin is sana, pie. Kaya lang hindi pie. Yung gusto ko sana kainin, shawarma. Imposible namang magka-shawarma tayo dito. Ano bang ginawa ni Dan sa car ko? Bakit hindi ko na nakikita yung speed? Itong si Danny Boy, kung ano-anong pinag-aano dito do. Wala si Dan talaga. So, paano ko na yan ibabalik? Ito talaga si Dan. Sabi ko sa kanya, wag galawin eh. Okay, dito na tayo. Nandiyan yung post office, oh. Katabi lang ng post office. Well, hindi katabi, pero same ano lang sila. Group of shops na nagbebenta nung gusto ko na pie. The Rolling Pin yung pangalan. So, pie muna tayo. And well, dito na lang din naman tayo. Check natin yung PO Box, guys. Nakatanggap ako ng ilang messages galing Australia po. Sabi, meron daw akong package. So, we will go get that. But, we will eat first, okay? Kain muna tayo. Pera. Tapos, wala palang dalang pera. Order lang ako ng pie. Sana meron sila ng pie na gusto ko. Okay. Kain muna tayo. Wala sila ng pie na gusto ko, pero hapon na kasi. Pero meron naman silang maraming iba dun. So, I just chose a different one. I got a chunky pepper beef pepper steak, chunky pepper steak something. Yummers. Yes. Mas gusto ko sana yung may cheese. Wala nang sulain. Masarap, mainit pa. Ang daming estudyante. Labasan na ng mga kids. Ayoko to masyado yung part na to, yung sa gitna. Lalo na kapag chunky kasi sobrang meaty. So yung gagawin ko dito is kakainin ko siya, guys, all around. Kasi gusto ko yung kanyang pastry. Pero yung gitna, hindi masyado. Hindi ko pa ubos yung pie ko, pero kinuha ko lang yung package ko kasi baka sabihin nila nagpark ka lang dyan para kumain. Okay lang naman. Kaya lang nakita ko kasi maraming pumupunta sa car park para i-pick up yung mga bata na mga nagtatawiran dito. Ano to? Bill na naman ba to? Parang naging weekly din yung bill natin, guys, Napapansin ko. Every kuha may regalo at saka may bill. Ano to?
Ah, okay. Hindi siya bill. Good. Acknowledgement of change of address daw. This one. Ay, joke lang pala. Hindi pala akin to. Kay Dan pala to. Hindi natin yan ina-open. Yung mga may pangalan ko lang yung ina-open ko. Ito letter galing kay Chini from Belgium. Viewer from Belgium. Thank you, Chini. Salamat. Congratulations daw sa mga blessings namin this year. So, sobrang thank you. Oh, ang cute ng card. Mag-iingat ka dyan, ha? Dumi ng glasses ko, guys. Uwi na tayo. Traffic, guys. Kasi uwian na ng mga bata. Dito tayo mag-unboxing, guys. Meron akong 3 packages na para sa akin. Yung iba, regalo. Open natin itong mga naka-address sa akin. Ito nakalagay Simply Race, pero sabi bikini. So, feeling ko isa to sa mga package na sinend dun sa old address, tapos ni-redirect sa PO Box. Kasi diba set up kami ng mail redirection. And alala ko din na naka-receive ako ng email from Zaful. Siguro mga 1 week ago, nasabi my items have been shipped. And guys, the last time I ordered from Zaful was sobrang tagal na. Hindi ko nga na-haul yung mga bikini na in-order ko sa kanila kasi naabutan tayo ng paglilipat. So yeah, galing talaga siya Zaful, tama. Pero, ayan, ganyan. In-order ko to, hindi ko pa alam na buntis ako. So, yung mga in-order ko, mga bikini. Kasi alam nyo naman sa Zaful, bikini sila, guys. Wait, let's turn on the lights. There you go. Parang hindi naman nakatulong. Ay, ang ganda ng kulay na to. Walang try-on na magaganap, guys. Kasi, ayan nyo. Alam nyo ba yung kapshi ko na haul, yung bikini ako, try-on haul. Buntis na ako nun. Buti na lang, hindi pa siya ganun kalaki, yung aking baby bump. Kasi nakasign na ako ng kontrata with Kapshi and all that, kasi sponsored video yun eh. So yeah, kailangan ko siyang gawin. That's from Zaful. Alright, itong last na box, alam ko to. Kasi, nag-email sila sa akin na na-ship na. Yeah, kasi may pangalan dito. Ito yung regalo ko kay Dan. Nakakaloka. Itong Danny Boy ko, alam na niya na may regalo ako sa kanya para sa kanyang kaarawan, guys. Yung birthday niya, August 20... No, not... Yes. Yes, August 20 ka. Oh, sabi ko nakalimutan yung birthday. Hindi ko nakalimutan. August 20. Yung papa ko kasi, August din. August 14. Tapos si Pete, yung stepdad ni Dan, August 13. Anyway, birthday ni Dan, August 20. And, matagal na siya nagsasabi-sabi na gusto niya itong sapatos na to. Gusto niya mag-order, inabangan niya kung kailan siya marirelease sa website nila talaga. And hindi kami umabot kasi ang bilis ma-sold out kasi parang popular siya na sapatos. So sabi ko sa kanya, ako na bahala sa'yo. Ang tagal pa kaya ng birthday niya, pero wala siyang tigil, guys. Gabi-gabi nag-check siya. And ayaw niya namang mag-spend ng sobrang mahal sa sapatos. Because sold out na nga siya sa Nike mismo, yung mga nagre-resell, sobrang mahal and ayaw niya mag-spend talaga ng sobrang mahal. Nakahanap ako ng website na mahal siya compared sa retail price pero hindi siya like as in overpriced para sa akin. So, in-order ko siya and itong si Dan, hanap pa din ng hanap and gusto ko nga siyang i-surprise. Sabi ko sa kanya, ako na bahala sa'yo, ganun-ganun. Kasi ako naman sabihin na, oo, may regalo na ako. Kasi parang walang surprise, alam mo yun? Hanggang sa isang araw, hindi ako nag-vlog nung araw na yun. Nagpunta kami kinakat, nag-dinner kami. Pinakita niya sa akin, tingnan mo, nag-bid ako sa eBay ng sapatos na to. So sabi ko, makakancel mo ba yung bid? Ito sabi niyo, bakit? Binilhan mo na ako, no? Wala na, kailangan ko na aminin sa kanya na nakabili na ako. Matagal ko na siyang na-order. Ngayon, kakarating lang niya. So alam na ni Dan kung ano laman nito. Pero itago pa rin natin kasi i-wrap natin. Pero, ang hindi niya alam, meron siyang hindi alam. Dalawa to, guys. Yung isa, matagal na dumating. Kasi paiba-iba ng isip. Nung una sabi niya, yun yung gusto niya, yung dumating na natago ko na. Tapos biglang, ito yung gusto ko. So, dalawa yung makukuha niya, pero hindi niya alam. So, huwag kayong maingay. Wait, kunin ko lang yung pang-open niya. Hindi pa naman natin to ibibigay ngayon, pero i-check ko lang kung tama ba yung size before natin siya itago. Yes, siya nga. Tama, guys, na-check ko siya. Tama yung size, so hindi natin siya kailangan ibalik. Oh, good. And by the way, dun sa
binid niya sa eBay. Buti na lang na-outbid siya. So, hindi naman na doble yung kanyang sapatos. So, okay na. Pero hindi niya alam. May surprise pa din tayong ganap sa kanya. Alright. Hello. We got presents again. Oh, did we? You. Oh, nice. Yeah. Anything important or not really? Oh yeah, this is a letter from someone in Belgium. She said Oh, it's is a it? girl. Oh, Yeah. nice. Can you read that? Oh, can you understand it? Yeah, that's nice. Yeah. Yeah, let's put the card up there. Hello guys. Na-straight ko yung buhok ko ng konti. Nag-ano ako, di ba? In-organize ko yung mga skincare ko. Kahapon ba yun? When did I do it? I think yesterday, yeah. And then may mga nakita ako mga contacts. Marami pa akong contacts. Gusto ko magpa-check ulit ng mata. Kasi usually, nagpapacheck ako ng mata sa Pilipinas. Tapos last uwi namin, hindi ako nakapacheck. So gusto ko magpa-check ulit ng mata. Kasi covered naman siya ng insurance ko. And kung mag-bayad ako ng excess, konti lang ba? Pero ang dami kong contacts na yung prescription is yung prescription ko ngayon. So gusto ko muna ubusin lahat ng contacts ko na kasame ng prescription just in case mag-iba yung prescription ko. Kasi masasayang sila. So marami ako dito. Meron ako nito, oh. Hindi ko alam kung sino nag-send nito. Kaya lang parang ang laki niya, tingnan. 14.2 yung diameter niya. Tapos yung kulay pa niya is like all the way talaga sa pabilog niya ba. Okay lang sana kung 14.2 pero clear yung like outer part para hindi siya like sobrang malaki tingnan. Kasi maliit naman yung mata ko. Ang hirap na maghanap ngayon ng 13 point something na contacts. Lalo na kapag based in Asia yung mga binibilhan mo. Kasi gusto nila yung dull eye na look. This one looks nice. I'm not sure kung saan ko ito nabili, guys. Siguro sa Korea. Pero yan yung itsura niya. And it just says gray. Hindi ko na maalala kung saan ko ito nabili. But yeah, yan yung prescription ko ngayon. 175. Tinapon ko yung mga nagamit ko na contacts. Kasi nga gusto kong gamitin yung mga hindi ko pa nagamit. This is the shade gray. Usually yung sinusuot ko brownie. So, sana okay lang yan, no? Okay lang naman siguro. Gasan ko lang yung aking kamay. Si Dan, dumadaan-daan sa likod. Edit na ni Boy. Nakatapos nilang mag-shower, eh. Okay. Agoy, di pa nalaglag. Hala, ayaw mo lumabas. Why, oh why? Blurry kayo, guys. Ka-focus ba ako? Come on. Labas ka. 1, 2, 3. Yay! Yung gamit ko pala na solution, ito. Sobrang mura lang nito dito sa Australia. Available siya sa Priceline, Chemist, sa mga chemist. Gel Flex na normal saline solution lang siya. It says for sensitive eyes. And sa lahat, ito yung pinaka-gusto ko na nagamit ko. I've tried using yung iso-soak mo siya overnight, yung may hydrogen peroxide. Pero nagkakaproblema ako dun. Like, nalilinis niya talaga yung contacts. Pero, ang problema ko sa kanya is, minsan, kahit na sinuko siya overnight, paglagay ko sa mata ko, pa din siya. Hala, ang ganda nito, ha? Feeling ko sa Korea ko to nabili, guys. Wait, continue natin yung hydrogen peroxide. Pa din siya, irritating pa din siya sa mata. Medyo masakit pa din siya sa mata. So, nag-stop na ako gamitin yun. Pero maganda sana yun kasi nadi-deep clean niya talaga yung contacts ba. Kaya lang, yun nga. Sobrang sensitive kasi nitong mata ko. Tapos, meron din ibang solution na hindi okay sa akin. Ito lang talagang solution na to yung okay. Oh, ang ganda nito sa mata. Ganyan yung kulay niya, guys. Uy. Ayan, klarong-klaro na kayo. Okay, focus na. Uy, ang ganda nito. Yung brand niya is Kimyo. Feeling ko Korea ko talaga to nabili. Yung mga pinipili ko kasi sa contacts is
yung wala siyang dark na border. Hello, may 25 minutes pa tayo, guys. Mahaba-haba pa yung ating oras. Nakapag-makeup na ako, lahat ready na ako. Ano yung nasa lips ko? Maybelline Matte Ink Amazonian. Ilang minuto na lang, aalis na tayo. May dalawa akong pagpipilian. Ito or ito. Black. Siguro ito. Ang kapal kasi nito. Nung inon ko nga yung heater, pinapapawisan yung kilikili ko. Tapos sa loob lang naman kami. Lalabas ka lang kapag lumabas ka ng car. Papunta sa pub. Sabi ko ba na magdi-dinner kami mamaya? Yeah, dinner kami kasama sina John because they are here again, guys, for the weekend. Sila John at Manay. Ayan, and I'm just gonna wear my Converse as usual. Where's my belt? So, tayo ng belt para may shape naman yung ating dress. Kasi yung dress na to, ano pa siya, medyo maluwag pa siya. Para ma-emphasize ang ating belly. Ang ating biggest accessory. Ayun. Check natin sa salamin. Alright. That is our OOTD. Nice shoes, my love. Thank you. You like your shoes? I do like these shoes. I told them today that you caught my surprise. I don't have the grey ones, so. Just kidding. Christmas. Okay. Yeah, Christmas, actually. Don't get it too early. Okay. Christmas. Can you just let me figure it out and don't do it yourself? Or just a random pair. A what? Actually, no, you know what? Actually, don't buy another pair, because let's just check these 11s fit. Alright. Only buy one pair. Maybe even buy two. What did you say? A random pair? You want a random pair? I suppose we have different tastes. So. Wow! I wouldn't touch your taste, I don't. We have different tastes, but I do really like the one that you chose. Hindi yan yung ano ha, bago guys. Yan yung sa kanya low These ano. are 11 and a half. These are 10 and a half. But yeah, that's 10 and a half, but that's low cut, yeah? Yeah. Yeah. And they're like, the toes are up there. Like, they're good for low cut. Yeah. We'll just check to see if the 11s are good for high tops. Okay. So then we know what the sizes are. Okay. You ready? Yeah, let's go. Are you using my car? Yes, we're using your camera. Okay. Let's take this. Ano to ni Dan? Lip balm na merong SPF. Nivea siya, guys. Nakita ko siya kagabi nung nag-declutter ako. Sana hindi ko siya pinasok kay Brown Bear kasi ngayon hindi na matanggal yung lid niya ba. So every time na i-open mo siya, nandun na yung lid. Pero sabi nila, ikikip niya daw sa car kasi may SPF. Maganda to sa lips niya. Sabi ko, laging maglagay ng sunblock at saka ito. Iwala siyang ganito. Naglalagay siya ng sunscreen sa lips niya. Yung may, parang cream na nandun sa vanity. Pero, wala yung pang lips talaga. Oh, don't forget. I know we're using my car. Don't forget Brown Bear next time. I'll put Brown Bear right here. Sabi niya kasi, lalagay niya sa car niya tapos nakalimutan niya. Okay, got my phone, bag. Where's my shoes? Ah, I put my shoes here. Hala, babe. Nilipat ko na pala yung sapatos ko dito, diba? Okay, I'm gonna wear this tonight. Hindi naman mahaba yung lakarin natin. Ito din yung binili ko sa Korea na hindi ganun ka-komportable. Aksaya ng pera. The garage door as well. Huh? What buttons did you press on this car? What do you mean? Because it wasn't the same when I drove it today. Wasn't it? No. What was wrong? What was different? Well, first of all, the speedometer is the digital one. It wasn't there. It wasn't there? Yeah. It just says no messages. It connected to your phone or something. Well, not connected to your phone, but like it was on that setting. I fixed it. Yeah. Yeah. But what else did you touch? That's it. That's it. You touch everything. No, I want to try and find out why, like, how much fuel's left. That's an important one. Okay, isn't that there? On the side? Where? Yeah. That? Yeah. You kidding me, aren't you? Fuel? Yeah. Petrol? Not the gauge. It tells you digitally how many kilometers you can go before your tank runs out. Ah, okay, that I don't know. I never used to have stuff like that.
tells you how many kilometers you get. Yeah. But I don't even know if that exists. Did you find it? Nope. We need to know, that's important. Okay. As if I will know like how long is a kilometer anyway. You know? You should know that stuff. Okay. So that thingy there that has E doesn't really... Sorry? The F and the E. The full and the empty. No, doesn't help? No. You want like the specific kilometers? No, yeah. Okay. If you're going on a long drive, you want to know how many Ks until you run out and how many Ks to the next petrol station. Okay. Yeah. Gotcha. Mm. Gotcha. Dito na kami! Kaming lahat nandito na sa car park. Hello! Thank you. Thank you. Hi! You said you would sit. It's my head. Sorry? You said you Do you want to say hi to my vlog? Hello! Akala ko maliit eh. Yeah, that's right. Yeah, Akala ko nga din. hopefully we're close to that little area. Kaya nga eh. Kami pa last nakarating. Nakita ko yung... Nauna na tayo. Wala si Kati. Masakit yung likod ni Tony. Dito na kami sa loob, guys. Hello, animal. Hello, animal. Ay, gising na siya. Ayun. Good morning, Papa. Joke lang. Joke lang. Ate Holly, Bob. No. Ay. Ang ingay dito, guys. Ate Holly, Baba, oh. Wala siyang pakialam. Baba, wala siyang pakialam sa'yo. Tinutulugan ka. Nakatulog kasi siya, guys, sa car na papunta dito. Oh, kawawa. At least hindi umiyak. Hi, Baba. Sabi niya, sus, si Ninang na naman. Sawang-sawa yung mukha ni Ninang. Dito na yung mga boys. Naka-order na kami. Nintay na lang namin ang aming food. But we have lemon bitters. Aka yung pinakamaputla. Kay man na yung perfect kasi may lime at saka lemon. Kay Kati, okay lang. Tama lang yung kay Kati. Alright, Zachary. If you kick the goal, you get $10. Quick, what is the goal? No. Pinapili ni Dan si Zach kung sinong player yung makaka-kick ng first goal. Tapos kapag nanalo, ibibigay niya kay Zach yung pera pero hindi na-kick yung goal. Siya yung unang nag-kick pero hindi goal. Point lang. Dito na yung aming food, guys. Dito na yung aking linguine marinara. Dito kami last, guys. Nanonood kami ni Dan ng footy din. Dito kami, sa sobrang laking TV kasi manonood sila ng footy. Ano ni John? Team ni John. Looks like it's on a share. Instagrammer. On a share plate. Sobrang laki. Tingnan mo nga yan kay Neil. Is that kids meal? I don't think you got a full meal. He got an adult's meal? Yeah. Wow, Kuya. Good job. That's massive. Wow. And look at John's plate. Sobrang lalaki. And then kay Zach, kids meal ata yung kay Zach. Sa'yo yan? Ah, hala. Guys, kids meal yan. Uy, ang laki ha? Baba, you're a big girl. That's a big girl's meal. So good. Holy, yummy. Good job. Parang, yan nga, hindi ko mauubos eh. Ang laki. Ito, pero masarap to. Huli ka. Kinuha mo yung pa-point niya, no? Masarap? Ano ba yan? Anong klase? Hala. Barramundi. Ayan na kay Kat, guys. Hala. Tapos may rice kay Kat. Filipina talaga. Ano ba sila? Indian. Papadam? Cleopatra. Sabi ko kay Nina, ano yung order mo? Sabi niya, Kilpatrick. Sabi naman, Cleopatra. Sino si Cleopatra? Chicharon. Ang chicharon? Buang. Tingnan natin yung chicharon. Sarap. Parang siyang sisig. Diba? Parang pwedeng yan lang. Ano? Gusto ko yan. Sarap.
Kuha ako. Huli ka. Sarap! Para sa amin sa Pinas. Na manipis lang? Oo. Sarap. Mas masarap pa dun sa pink, di ba? Uy, ang sarap niyan. Wala na, hindi ko pa natas yung pagkain ko. Oh, ang dami. Palit na kami, guys. Sobrang dami pa, oh. He missed it. Oh. Taste na kayo, guys. Oo. Mas masarap siya nung last time. Ngayon, hindi na masyado. I mean, matabang. Or baka busog lang ako. Hindi ako busog eh. Gutom ako eh. Sugaran mo itong asawa ko. Ay. Hindi kayo focus on. Yeah. Kanina pa kami dito sa labas nag-uusap-usap. And I think I went, like I was in between work appointments, and I think I put 10 or 20 bucks in, and I won 2,500. Wow. Yeah. Jan 20 din. And I'm doing it during the day, and they count the money. Tapos na kami sa Pokies. Drive right order us. Okay. Natalo. $10. Okay. $10 lang naman, guys. Si Dan, huwag niyong gayahin yan si Dan. How's your Pokie skills? Crap. How's dinner? You know, it's good. Food's good there. Yeah? I didn't really like my marinara this time. Okay. Last time it was really good. The boys' food was good. My food was good. Oh yeah. Grabe, ang laki ng pagkain ng boys. Oh, good. Drive forward, he said? Try food. Good pub. Yeah, it's actually a nice pub. Mm. Yeah. Bahay na tayo, guys. Magsa-skincare lang ako, tapos matulog na tayo. Try ko matulog agad-agad. Kasi kagabi hindi na naman ako nakatulog ng maaga. Tapos aga-aga ako nagising. May breakfast kami bukas sa alas 10 ng umaga. So I need to wake up mga 9 para makapag-ready. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Good night, my love. Good night.